Marami kang Nalagip ko ginagawa. agad di basulyo. Oh. Ato iti may met nga napanunot ko nga pinangkaron kaysa di reklamo. Dapat ato'y bak. Bulalo. Bulalo. Oo. Baka dagot mo. Ay, awan. Siga. Oo. Wala akong ganun, boy. Bata pa ako. Din kami Eh siya keda. Sa balsi Tanda ka daw. na eh. Gulay kanya kag Gulay. alakan si kayo bulalo sa Nilinta gulay. na ako. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Payag magad nga duwan, ritawin, sabadan. Ano kayang ipapagawa sa atin, iba? Hindi ko alam kung anong papagawa niya. Saan na yun? Ayun siya ba ako? Tara. Wala, yun siya. Hey, boy! May tatakay lang na tayo pagur uray. Kanya paramid mo. Magit kita yo kita eh. Oh. Well, magkita may. Linisan tayo ato eh. Ato ti umuna nga pinangkaro yo kanya kay basol yo. Ay! Di kayo latang aduhan na, pay. Oh, madit tayo nalipatan ni basol yo kanyang aduwa ah. Anak kayo ireklamo kayo? Nagsorry na nga ako eh. Ay hindi naman pwedeng ganun ah. Okay. Nagaramid dati madikanyam tapos sorry lang. Ikasano no inulit mo manin tapos ibagam sorry tumanan. O sige Madi ah. ba? Sinsira amad. Kanyak, may atak. Dalusan. Pero pangalan na kami pangaltumot mo. Pangal daw. Una. O sige, akong problema dyan. Total, bataris main. Anong gusto Kasamang mong ulam? merienda. Woy, Anong gusto mong ulam? Sabi mo na. dapat sakti pamirindahin nyo kin pakanin nyo, tada basol nyo kanya kay. Eh, kasano nagreklamo di barangay? Oo. Huwag naman. Baka karo kayo ngorti basol nyo. Di mas lalo na aramid dyan. Ate mo da. Excited pa eh. Oo. Siyempre, maglilinis tayo para maganda naman pagtitignan niya pag nilinisan. Sipag mo, no? Tsaka may Solo mo mayat kaya? ato'y napanunot ko, tano na dalusan ato'y, oh, nagmayat nga kit kita na aliwalas, tas on pa ilaw nila mo. Oh, madamdama, si kayo tinagtambay tayo, si kayo pinadingge, oh. Para O, tamyan di- niya ng gulay. Gusto gayam yung parami, di ba? Kunahin tumanayin. Talino mo rin, no? Oo, oo. Oo. Isipin mo, naisip mo pa yun? Siyempre, marami lang kasi akong ginagawa, eh, kaya natenga. Eh, ngayon wala na akong ginagawa. Marami kang Nalagip ko ginagawa. agad di basulyo. Oh. Siyempre, dapat karo yo. Ato iti may met nga napanunot ko nga pinangkaron kaysa di reklamo. Aglang ito na permitted, dapat ato'y bak. Bulalo. Puna yun, bulalo. Bulalo na. Ang bulalo. Oo. Baka dagot mo. Ay, awan. Siga. Oo. Wala akong ganun, boy. Bata pa ako. Din kami Eh siya, keda. Sa balsi Tanda daw. ka na eh. Gulay kanya kag Gulay. alakan si kayo bulalo sa Nilinta gulay. na ako. Huwag kamutay. Ganyan ti si daom. Kita na kuya, nilinta Oo, boy. lang. Kailangan ay pangpapigsamo lang han mo nga duwa kayo nagtrabaho ta talo tayo. May sa kilo mo ni kanya may. Baka ibagayo nga gulgulangan kayo. Na pare-parehas bannog. Ah, sige ka, Rod. Nyaro dyan naman. Kaya nasa pamalpas, nandaman na puto to. Si kayo baka damdama pa itatayk pa gururay ito eh. Ito na, Si dig na pudo dun eh. Yo, naman. Ready ka na? Oo, ready na ako. Ugat ko yan. Oh, yan ang pinararamidin ito. Awan ti timing ah. Oo na. Nakitap ka ba ng baak? Uy, namami na ata madalusan. Taman ni naka... Yan, nakasubaw. Ay, rabong nan. Bre apo, dayo, apo. Nakasamsami kay na po. Numalpas na ito, yado pa tinakita nga mabalin tayo nga dalusan. Masaya ba na kami? Oy, makatoy, nagad tayo ka. Amok style mo, nagulang ka eh. Tika na, tika na. Eh, Madi na umang mandukan na kayo, madi na mo nararamitin nyo. mabalin sa guyudo na gito yun eh. Nagkakapsot ka man dimsay. May nag-iisip naman ito. Ito na si 8. Siguro, bartik ka man dirabi na ya. Oy, ito yung makamda, check ko, tanang partak. Ano eh? Na Maria-Mariana na eh. Kapag ka sa taro pa magtrabaho, nakamirog-grog ka mo. Madim sa kayo tatawa, araramitin mo. Lato yun. Isang ibulalaw na. Yung sigamay. Patagtag pa lang kumati. Alwada, baka ta imam, ti matagbat mo ta. So, taman, boy. Ano to? Wala nga
ata, boy. Sabit-sabit lang ata. Ano sa mga gamay? Sa babak, nagadusit na. Kawayan ko rin dyan. Ato na eh. Ato kay kayo. Ha? Iguyod tayo pa lang tanong ka. Makatrabaho tayo nga na siya at ni. Nagaguti ko na ni. Awan. Masiit-siitang kayo ta. Ato may tagbat nga tagbat. Di na dalusan mo muna yung pag-abraan. Magtrabaho ka, dalusan mo muna. Pero dalusan. Nga lang. Hindi nga tira. Okay. Tapos lak wala nga tagpabalay ka. Dama lang plano na. Ano? Baka nailom mong mga blueprint ita. Ay, awan mitin. Natin yung maguyod lang natin. Ngayon na kita. Nataman makanti kakway mo na upay na trabaho. Alam naman tayo maganda kung patay. Aray ko. Ate mo, kakapkop mga gububra, madikan sa amanangan. May bagbagam nga kasigantin. May bagam kuma. Diba? Nagtrabaho kami, nakakasta ka. Awanin, gas kami naman ah. Baga din eh, naka-ready lang ta. Ha! Lalo! Dama, makamatagbong utulog. Gay! Nay, mapalipag-tungog kita na. Pakatuwa, hindi bulalo na. Ah! Wow! Pero nagdala tayo karay kay kanya yung amayin. Ang palok lang! Ate Mick, Kailangan ko. kada tagbat na, di mit makan, di bagbagan. Sabi siya nga rin. Madilaw na boy, mahay blood ka ni, nagpudot pa iti panahoy. Ano na ngayon? Matipak, ano na yaw? Ano nanay, dati nga dananay mo. Bing ka pala, dananay mo. Kita pa di rin yaw. Paspasan nyo, tama. Partang amal pa. Yan tayo ka na natin. Kawain. Oh, mali. Napasubo na natin tao. Kisaban. Panala ko man naturog di balayo. Tawang bubra. Met pa iti sigak di balay ko. Tumawag lang natin nga ba? Ako, gritag buyod. Baak! Ang mamigitin na, padalusam. Una yung baak, nagtarusam mo na ito yun. Madidal ka niya may ata, madimadalusan na yun. Ngayon, ganda pagsurod. Ay, apo ka mo, dimsi, madi ka makawaawat sa. Dinangig yung baka kaya, ama amin nata, dalusan tayo, apo. Upay, karay kay ngamin. Nga magito nga ba nagdalusan na. Mabantog. Hoy, napay na banog kan? Uwan. Nagbasit pa lang na trabaho ni. Aduatan. Ano na yung makikita mo din eh. Kabugado dyan. Nga matin naka Tido mo nga. kudkudag mga ubrato yun. Hindi kan tumo kami nag-ibag nga kasi ganti. Papanan tayo, may daktuloy naka-ready. Kinuha yung bagak dagos eh, baka madi kayo napanay. Mapang kami ah. Amom tin nalakala iawis tatta. Pangan. O no trabaho. Naku, daka mo no sino sumampit ita. Siyempre, hindi pa amo naman ng sildo o batares pa yato. Desoldo tayo. Batares. Tsaka ano, urek sapol kayo sildo. Pangalak pang pasildo ka na yaw. Ang kisabada mo kitinaduan. Tugtoo da malatang. Naglaw na dalo sa akon. Nga mo kitugi. Hindi dapay mo itang magkarom. Nagbit kay laang to. Panugdan. Nagbasit pa ng kinaabrayaw. Tugtuho kita na duwan. Nung naggaraw kay kumadinadalo sa nato inay. Nga mo ito.
Nagbayag ka mga kilo. Payangan kita man ay narami ko na eh. Tuloy-tuloy mo kuman. Ituloy ko kurot, iyabang kayo na duwa. Ubra ka. Alangan, Damdam may reklamo ito mga bambanogin kayo. madi ako maldawin na eh. Madi. Maldaw. Pag bitayo lang madalusan nata, siyempre kailangan tayo magina ng basit. Nabanog natin eh, matino. Damdam magkulap. Banog ka pero may kayo ko Baka ko maruagi asmana. Oh, mga pang hospital dito. Nirigbait ko mata ka abang papahinga tayo. Tako mirinda mo ito na sakto. Hindi mapasait. Di. Pait man ay. Pag gumatang. Urusok drinks lang tayo sa kabiskway tayo sa yun. Naglingit akong talagan. Hindi ko ako man. Kubra. Sige lang merinda Ate Maday. Wa matipaparinda natin eh. Ampi mo na nararamid na. Bakit ba na trabaho? Nanabanog ka rin taon ko. Ado-adi na. Nanabanog. Ado-adi na. Obra Daw na. maurus mo mami natin kay kahit ta sa kantog merinda. Ay. Dim sipay lang. Oh. Nagdagit ka kumamot tinulagnak. Tagmirinda ka kumamot tayo. Inyan. Kasi di kwarta ko mo. Ano? Saan gasot? Fruit juice kanya kin may isang Skyflex. Tadi sukle. Isuklay. Sublim kanya ka. Madi mabaling ating tikwatay. Suklay ti noodles with egg. Madali basta merinda pa lang. Ato damdamakan tag merinda. Hawakan mo to para mamaya magmirinda ka rin. Fruit juice lang kanya mga. Sige. Kamu matikitikwa, Skyflex. Nangarkya mo. Ha? Pita. Nanghili pa. Alangan. Sumlang presyo na ajay. No natin mo. Oh. Sukle sublim. Ay. Boy. Kinaperaramitin ka na. Ano mga naman. Amo mo na ako. Dito boy. Hindi naman naman magagalit ako. Hindi magagalit yan. Ako lang. Bye boy. Sige, back. Pag bumata mirindak. Paspasa, baka malim kanto mo nagsublain. Baka madag-suble ata na. Bumbak, paspasak, di ka madanagan. Baka madagsubli aja Brian. Kanya garad na din nagsublay niya maraming tang. Awa na. Duwa Hindi, talag dalsit tuyag. Sa Ronwinta. Bagkatapay agad ni kayo, iyakartatan eh. Tanumal pa sa Ronwinta dyan. Taga doon. Mukong matatoy natin pa lang amin nakakuha, nakabalandra. At abag